Isang mapagpalang araw sa inyo mga boss. Sa araw na ito ay may-welding akong tricycle. Pero bago ang lahat, gusto ko sanang i-share itong safety tips para hindi masira ang component ng ating motor gaya ng CDI at ECU. At dahil di carburetor pa ang motor natin, kaya battery at CDI lang ang di-disconnect natin. Dito sinama ko ring tinanggal yung spark plug cap mga boss. Dito ay nilagyan ko ng cover yung laylayan ng upholstery para hindi siya masunog kasi masyado siyang malapit sa weldingin natin. Dito ay kita natin na hiwalay yung frame sa connector. Ito yung dahilan kaya umuuga yung body ng tricycle mga boss. Ang gagawin ko dyan, nagputol ako ng kapirasong D1 na flat bar para gawin kong brace para humaba yung kapit sa chassis.
tapos na mga boss. Sa pagbalik naman ng terminal ng battery, ang black ay para sa negative, yung red ay para sa positive. Sa pagsalpak naman ng CDI, hindi na tayo malilito kasi kung baliktad yung pagsalpak natin, hindi naman siya papasok. Ayan, at isasalpak ko na din yung CDI mga boss. Dito ay kinabit ko na rin yung swako ng motor. Ayan, at good na goods na mga boss. Salamat sa panonood. Salamat sa mga viewers at mga subscribers mga boss.